Taong 2023 nang makapanayam ko ang Filipino designer na si Gian Lasala. Isa siya noon sa mga nasa likod ng mga damit na isinuot ng kinatawan ng Urdaneta City, Pangasinan sa Binibining, Pilipinas. Bukod dito, dinamitan niya rin noon ang mga pambato ng Sierra Leone, Belize at ng Pilipinas sa prestihiyosong Miss Universe. Ang serbisyo sa mga kandidata buong puso at libre niyang inialay. It was just the timing was just perfect. It was held here. So I felt like, okay, why don't we do it? Anyway, she's gonna come here. Nothing to lose. And then it became such a big news to Sierra Leone. In fact, what we did today still left a positive impact. Ang pagkamalikhain ng mga Pangasinense sa mundo ng fashion, nais ding maabot ng probinsya ng Pangasinan. Ito'y sa paglulunsad nila ng programang Project Masanting, the first provincial designers camp. Layo nitong hasain ang pagkamalikhain ng mga Pangasinense sa fashion industry sa pagbibigay suporta sa mga ito. Bilang panimula, nito lamang March 10, sinuyod ng mga creative costume designer ng Pangasinan ang kasuluk-sulukan ng Divisoria at Quiapo. Ang target, makahanap ng mga gagamiting tela, beads at iba pa sa gagawing disenyo na susuotin ng mga limgas candidates ngayong taon. Nakaangkla raw ito sa target na tanggalin ang financial burden sa mga kandidata at mga LGU at maisentro ang galing ng mga Pangasinense sa fashion industry. Sa ngayon, balik Kapitolyo na ang mga sumasailalim sa Project Masanting at inaasahang makikita ang kanilang mga obra sa pag-arangkada naman ng Limgas na Pangasinan 2026. Jose Robert Inventor, RNG News.